Bel Mariano. Si Bel! Pwede. Bel. Lalo na yung ano niya, yung character Yung niya jowa na niya? he's into Sorry. her. Okay, yes. Huwag mo naman Sorry. i-reveal, Kuya Robin. Diyos ko, Teka lang. mapapagalitan tayo, Kuya Robs! May chinek lang ako. Okay. Oo nga pala, O, si pwede. Belle. Ang ganda din kasi ni Belle, lalo na kapag na-makeover siya. Nakita ko kasi dun sa He's Into Her. Sobrang tapang niya. Tapos nung na-inlove na siya, nag-bloom siya. Tapos ang ganda din ng... Ang ganda din. Okay. Oh, ito lang. Meron ka pa... June, ano yun, Watsile, tsaka Dao Mingso. Last na. What, Chili Domin